pogi? Hindi! Minsan yun, naiisip ko, pakamatay ako, sobrang pogi. Pati yung palit, ginasto ko ba yun? Hindi, pre! Hindi! Tanggap ko yan. Kumalog. Gagi malalagag ako, wag! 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 Bakit? Ay, ako. Maldo. Day! Galit, Day! Help! Mom! Mommy, where are you? Why did you leave me? Mommy! Oo nga. Sexy ako eh. Oh! Gagi, ikaw lang. Sexy ako, di ako malalagag. Tingnan mo, ayaw ko na. Ay, shit. Ay, gagi. Ah.